Ano? Sa train. Sage. Nagmama ako sa Sage. Sage, di mo mag-asakot na ba? Pag-iba ako sa mga kapatid. Sabi nito ko, sa kapatid. Diba? Yung nagbuwi, yun naman dahil sa scamming daan. Kaya pag dun si Adro, hindi, ito. So, wala ko eh. So, wala ko. Pwede, ano ko palitin? Diba, Sage? Yun. YouTube si, ang inatakalok si Mr. Beast. Kaya ko na niyan, mag-ibig kinakay. Salita na ako, Sage. May kung ano gusto ngayon mag-focus. Sawa din, mga ano ko. Sa mga na ay mga ano ko. Followers. Pero, hindi ka nagiging bugbarong message. Kulang ka ano ko tayo. Hindi mo sa kuha. Ininuwang ko. Sage. Pero kung ano sa Sage. Yan ang maan. Bakit mo nagkaroon sa pag-display? Saan ka sa Sage? Gusto ko ka. Ano naman ang Sage? Ano? Yan ang sa'yo mo, kung bigyan. Ano ba yung Sage? Ha? Ako ano niya? Kay niya? Hindi na secret Sage. Huwag mo maanaraw. Ano yung pinatun mo, hindi ko ito. Yan. Ito. Hindi mo lang ito Sage. Ako. Yan.
Baan na lang. Yung babakal niya ako. Camera. Hindi naman stage. Yun naman din yung stage. Kaya naman low. Tapos ulit dito YouTube. Ang inalit kong gago. YouTube. Upload. Tapos, hindi ba ako upload? Iwan ko ng ano. Wala naman stage. Kaya may mga voice na ako. Kaya ko naman babakal yung episode. Sumusawad. Kaya ko naman babakal yung stage. Yung pinakalas. Teka man. Ilan mo kung mura, no? So? Oo ba? Yung pala turuan ang file and paste. Ano yung stage? Tapos na follower. One trillion. Kaya ano pang balik-balik ko. Bakit ang kanya na bago? Pinaka-audience ako. Ah, siyempre na ka? Ang baka lang ba akong PC? Yung kung sa fridge, kung kayo. Parang madami ka? Ha? Parang madami ka. Teka man. Sage, paano pa ako yung Sage? Dahil yeah, may tutog na lamang ako. Daw kaligis ako yan. Ano yun, Raya?
Lahat. Nag-vlog ka? May message? Lahat ay mga Message? ha? Hindi, nagbaka lang ako. Downgrade, downgrade ako. Kasi ano, Wow. ano ito? Ito. Hindi. Diba? Grabe. One. Tapos 7 yung pag-iro. One. Tapos 3 yung Matulog ka kami. Yung message oh. piso sana. Hindi sa may taas ng kamay. Na, piso sana. Yung tapos. Yun na. Tapos, thank you po. Minsan ako mabukas sa mamaya ako magpapagpapagpapag. Piso na. Ano pa? Ito ka kita yan. Ha? Ganun, no? Ayan, ako siya mo yung gusto sa games. Ano? Para kay Paul, ito tayo. Ano may tapos sa'yo mga... Dahil, pag ganaw mo lang ako. God, easy. Kaya sumala. Woo! Meron din ang
Gaan. Alin na dyan, space. Yan. Yes. Teka doon na mag-leave. Oh. Kaganaw ka nga. Ah, nakaipan ko, ano, masaya mo man, ano ko. Dapat yan. Yan. Nakaipan ko paano mo na, ano. Page ko na yung pag akong stage. Aray, yun, no? Ako, nanonood. Nagpunan ako sa ako. Nagpud ka. May public day. Diba? Ikaw. Ah, Dio. Wala. Hindi ka na medyo. Ah, Huwag yung ayo. Ilim na po, kaya ganun Ilang na ka ba na? yung pwede. Ano ko kayo po nakawal yung Pero kasama sa ito na ako na iwas ba? kaya po, ang suwama kami yung alam ko na magkakla. Ano ba yun?
Guys, kanina yung advance rate. That will change 50 cents. Zero one thousand na. Kumaya ito. Bakit mo ka nito? Aksit yan. Mafia, kung sila yung iba na. Oh. Wala na siya magbigay. So, kung sumipon na rin ko. Ito, yung ano, yun o. Alatilan mo, yung. Si Sai. Sumipon mo. Sorry. Sumipon mo, natin sa 8. Kasi kung lumipin mo ko. Yung mga ito. Di ba rin March? Yan, nung ipon mo yan sa payo mo. Kumano Para alakal mo. kung mawalit ka po, sino paano mo rin? Naman yan. Nagbukas na times ko? Iyo. Para ano, mas nagis ko siya ng ako. Ay, hindi ko alam kung ano yun. Mata may sagot sa open. Iiwan talaga ako. Yung ano na kaya camera ko. Yun. Lingawan, pando ko lingaw. Utag si Ay. Eh, isa kayo ano niya, luga at may black eye pa. Makanda ko camera nga eh. Siguro yan. Bukas na lang. Pwede ka.
ano, yung pinakaw dyan ang isa kasi. Paano sila mga hindi pa tapos naman na naman tapos na ito. Puro pilpalo. Bilod daw, bilod. Bibiyakit sila, dahil makapatuloy na. Sage! Ano yan o? Sage! Paano magdala ka ni Sage? Bakit ka bagong PC? Ah. Mas camera. Paano magpapaan pa Sage? Sage, wala pa sa pag-Sage. Wala na ito. Dahil nga yun na. Ang pagtupira. So, Sage, pwede Sage. Ah? Pwede ito. Ito lang. Oo, yun na ito. Ito ko daw. Tapos, depende. Yan. Tapos yung tuloy tapos magpakal kayo mag-ibig. Kami sa amin, karali. Dave! Oo, na ito. Habang bibigyan mo ang tao, di ba pag nagkaano, subay din. Ano mo, magdala ang pag-kasi, every para mo, para dito. Yung mga pito. Ay, hindi pa. Say I wanna relax the fire. Not for a rolling everything. It is not for a music on the beat. Yeah, man. Say I want. Fix ka na. May mga pakit na ito. Sabi dyan, i-fix mo na. Balik ko daw. Kanya naka-reply na. May ka na tama ko. Kaya naka, Ay, okay. Kung ka maka, dumaan. Hindi na receive yun. Hindi na yun. Malas doon din naman. Dala ka lang kung kayo. Ano yun yan? Nat, ano daw?
Ano yung pag-message? Ako rin parang nagkagawa ako. Ay, yun. Nakalog sumabas ko sa ako. Talagang ko na nga. Sobrang kapalo sa ako. Kira ko ba ana uy, what if? Hindi mo lang sa mga stage. Ay, Lang ka ba ng sobrang sa ano? video. Ano what if? Ko daw. Yung yan. Uy, uy, hindi pa sila ko stage. Ako pa pa. Dahil mabakal ka nila mo stage. Basta makay pa na kwarta. Suot na mo medyo ano. Ay, hindi tayo. May pang-pick ko. Pang-hit din ako. Itin ko kayo nito. Wala, ma-effort na ako. Mabalik ka din ka sa balik stage. No.
Akin yan, alam mo yan. Paano yan at masay? O di pinutukusan niya. Tapos, ano dapat siya? Nasa escape. It's okay. Ako na may ako. Ako straight lang, sir. Pero jumping din ko. Hindi mahilig ang ano mo. Wala sa mga. Hindi yung Loto pa sa Search. Search for the picture. di ba dahil yung magkakibig ko rin? Alin pa rin pa. Baka may durit pa na ito kuyang sa birthday. Makawag paano? Lumas pa naman ang pagkasya. Lang yeto. Ah, Meron takot. May pipil pa rin. ano dili? Grabe na pakita. Then sabi ni Pipil, ay doon na sabi. Hindi naman sa mayaki yun. Wala nang kahit. Di?
Kaya bukat ko na kaya ko. Maganda yan. Oo. Ay, nabiyot mo siya. Pero kung yung bago na yung kapagat na. Kapagat na bago. Pero ako nung kasi umagat ng parasol. Ano yung kapagat? Dali ka naglala. Pag yung inaala ng bagat, yung iyak ng mga pagod. Pero kung nakaging pagod, hindi niya sabi, hindi talo niya. Gusto kong pati kong pagod. Hindi na nakikita na ito. Kapagat. Pero kung wala ito, buwan po. Gusto naman sa yan sa Bilbao. Anong Bilbao? Parang yan tulog ka na. Naruduman mo ko. May Barailan boy na tinapos dito na ka. Ay sa ano, Ray, sa Bilbao. May pinsan pa na ako sa Bilyar mo sa Pagdaray, yan lang naman dati sa Bilyar mo. Ang Bilbao na yung Bilyar mo, nakasano yung sa area niya. Sa Madilos kaya, hindi sa Galicia. Pag nagpapadiri mo sa mga pinsan, naglalakaw sa halip ng Bilyar mo sa pinsan mo yung kirano sa kaupa. Dati. Ano, kinaya ng buwan mo, yung sa Pernambuan mo po, sa Malabang,
sa opening ng San Luis. Ang San Luis ka nagtrabaho. Nagbilya na rin ng baga siya. Ang minaman lang sa project ng gobyerno.
Sa train, bumabalik pa nga ano. Hoy! Ano sila? Ano sila? Ano may titulan? Ano ba yung titulan? May talo? Dahil mo na, nakakamot mo. Hindi mo lang ako galapan. Hindi namin lang maalas. Dahil ako pa. Ano? Ang dalawa? Ito na nakalab dito. Nasa ano, sawan. Sawan. Ano ba? Yan ba? Pero ba ulit? Tayo ba? Tayo na. Yan ba?
May kamatis ito mo sibuyas bawang. Itan mo pito niya gunay. Huwag ka lang muna dyan sa sa loki. Ha? Oo. Yung tira dyan ay, may ibubo para mahal ng kilo lang. 200. 100 ang tabang. Sabihin naman ito. Pero pretoton mo pa yan. Kailangan mo. Kasi ganun mo gunay. Ganun mo kamatis. Gunay mo na. Ano eh? Ano yung photo? Kira pa ba yung ganito ko? Ano pa pag hindi ka doon? Matukod niya na sa ito. Ano? Pagwa. Problema pa yan. Ano? Tara, muntagan na lang. Next week. Bakit ako nakakot mo sa takura? Alauna na naman ito. Ako lang sa iba. Dahil na nakaraan. Balik yun. Kasi ako ko na yung Okay. Papalit eh. Yung form. ano mo i-clear mo. Natabakuhan. OTC na ba ito? Duty? Kain. Ano po? First year ka na? First year. At ba't yung isindo? First sem. Second sem. Second sem. First sem tapos second sem? My first sem. Second sem. Ano? Right. Ba't ba kasi yun doon? Nakakatawa. Ay, hindi. First
Ano? Mabilis management. Mabuting management. Hindi ka makakalitan. Kapag yung kapit ko sa ating tulong Man. German. sabi ko lang. Ikaw mag-consider ko sa ano, music. German. Ang Magbayad sa ano sa Aleko. Basta din sa lugar ng bayad. Di ba pag kami dito natin? India, no? Enggak. Nawalan ako. Makakain. 45 lang eh. Yeah, 40 man talaga. Kasi yan, Yun lang. Sabi, hiniwal ka. kasi yan, Ano? ilang pansin ko lang. Magkaroon ng mali. Oo, pakalimutan ko lang. Mahara. Baka mas ka dapat. Yeah, robot.
Nasaan ba kasi sa niya? Ano pa? Baka may napapagkakasan ng bagas naman sa ano? Oo. Yes. Ano yan? Yung masarap. Sa pinapanong ano ba? Eh, 1,880 Ang aray? ang bagas dyan. Tawag. Ano, kumanin. Oh, iba ba? Kumanin. Ano?
Kaya, yan tayo. Yan tayo. Mas bagas yan, mas Sa, sayang sa bagas. bagas, puti, uda, sumas, Mas malan puti, ang bakalong mo. sumas. Kain na. Mas, puti. Ay, may kulit yung bagay. Kain na. Puro ano dahil? Ito kayo salpilya. Ano? Salpil. Ito anong pagawa mas puti? Kaya na, ang puti na ito ba? Ano ba kayo pala na salpil? Ikaw anong puti? Ako, may burog yan. Ano ang gusto mo doon ka na? May burog po ang
na ako. Unang Tagalog, punay man sa Bradwa. Ang nagdadaan sa ko. Mag-isip ka ba? Ha? Pero ang bunay ko kalong ko. Ha? Ha? Sabala. Ano, may kunain na CCTV. Walang mo lang na kung para ko din po. May kumalaan ng mo. Sino nga tuloy niyo? Oh, ano yun? Ha? Yan. Sino tuloy kayo?